Paano natin talunin ang Italy? Noong una pa sa mga nakaraang mga videos natin, sinabi ko na huwag na tayong umasa pa dito na talunin pa natin ang Italy. Kasi kahit sa Angola at Dominican Republic pa lang, medyo mahihirapan na nga tayo dito. Ngunit para yatang nagkamali ako dito sa aking obserbasyon. Kasi nakita ko dito na medyo meron tayong tsansa sa labanang ito ng 1/4 na pwede pa natin talunin ang super powerhouse na team itong Italy. Kung ano ang pag-oobserba ko dito, yun ang pag-uusapan natin maya-maya lang. Disclaimer lang po, hindi ako sports analyst at lalo na hindi ako basketball analyst. Hindi nga ako marunong mag-dribble. Kahit nga pinapasahan ako ng bola, minsan hindi ko pa makukuha. Minsan pa, dito pa tatama sa mukha ko. Ngunit sa ganitong mga usapin, lalo na sa international na digmaan sa sports, gaya nitong FIBA World Cup, karapatan ko din na mag-share ng opinion ko base sa aking obserbasyon. Kaya kung ano man ang pangbabash o pag-appreciate nyo dito sa obserbasyon ng channel ko, respetuhin ko din yan kasi karapatan nyo rin yan. Tara, umpisahan na natin. Napaka-importante ang mga pocket tournament natin laban sa Estonia, Lithuania, Finland, Latvia, China, Ukraine, Senegal, Iran, Lebanon at Puerto Rico. Kasi kabahagi ito sa mga tune-up games natin upang dito natin susukatin sa pag-aanalisa ang mga weaknesses natin sa opensa at depensa. Sa mga tune-up games na to, 2 beses pa tayo nanalo laban sa Ukraine. Kung pagmasdan mong mabuti ang mga scores sa pagkatalo natin laban sa Finland, hindi masyado na nilampaso tayo. Tandaan nyo, lumaban tayo na wala ang 2 alas natin na sina Jordan Clarkson at Kai Sotto. Hindi pa natin alam kung makasama ba ang 2 ito sa Final 12 ng Gilas Pilipinas. Medyo 50-50 ang tsansa natin dyan dahil busy sina Kai Sotto at Jordan Clarkson sa kanilang NBA career. Kaya sa ngayon pa lang, sanayin na lang natin ang ating sarili na wala ang 2 sandata natin na sina Kai Sotto at Jordan Clarkson. May Ange Kwame at Justin Brownlee pa naman tayo na pagpipilian para sa Final 12 natin. Good job na rin, advantage din naman ni na Ange Kwame at Justin Brownlee ay hinog na sa chemistry sa mga game plan natin ang 2 naturalized player na to. Sana lang talaga nawala ang 2 player na to. Ngayon, kung sakaling walang Kai Sotto at Jordan Clarkson ang piliin natin, kung sino ni Ange Kwame at Justin Brownlee ang magiging naturalized player natin, ang malaking tanong, kaya pa ba natin talunin ang Italy? Ang sagot, papalag pa rin tayo dito kung silido lang ang team building natin sa chemistry ng depensa at opensa na walang pag-alinlangan sa kombinasyon ng pick and roll at run and gun. At yung mga players natin sa top 5 ng Angola, Dominican Republic at lalo na itong Italy, pag-aralan ng maigi ang mga galawan para hindi makapurma sa pag-counter natin. At yung kanilang mga set plays, kailangan supuin natin blow by blow na tayo dito. Pag mabibwisit ang Italy dito sa slashing at hustle plays natin, siguradong mabubulabog ang momentum ng Italy, Dominican Republic at Angola dito sa galawan ng laro natin. Tandaan, minsan na rin naging unpredictable ang Pilipinas sa kahit saang sulok at larangan sa digmaang kompetisyon sa ating kasaysayan. Bakit kamo? Sa War of Yultong, 40,000 sundalo, nagsanibulsa dito ang China at North Korea. Ngunit sa di inasahang pangyayari, tinalo pa ng mga sundalo natin na may bilang lang na 1,000. Kung hindi ka pa kumbinsido dyan,
tandaan ang bakbakan sa bagitan ni Magellan versus Lapu-Lapu. Napaka-high-tech na ng mga European warlords sa panahon na yon. Ngunit pinadapa pa sa mga ninunong sundalo natin. Ang tanong, paano nila natalo ang mga malalakas na imperialismong dayuhan na yun? Isa lang ang susi doon sa pagkapanalo nila. It is because the patriotism of our country. Huwag lang masyadong kumpiyansa kasi nangyari na rin yan noong na-knockdown si Manny Pacquiao ni Juan Manuel Marquez. Kaya sa tamang pasensya, timing at malalim na pag-aanalisa sa diskarte. Kahit sa ang larangan sa digmaan, sports, beauty pageant, entertainment at iba pang digmaan, basta mahalin mo lang ang bansa natin. Matalo o manalo, proud gilas pa rin. Sarap nguyain. Ngunit kung sakali man hindi natin matatalo ang Italy, Dominican Republic at Angola, meron pa tayong isang alas na pwede nating talunin. Alam nyo ba kung ano yan? Itong FIBA na mismo ang tatalunin natin. Natatandaan nyo pa ba sa record ng crowd history sa FIBA World Cup na kung saan naglaban ang Team USA versus Russia na ang crowd ay umaabot sa 32,616 sa Sky Dome sa Toronto, Canada. Yun ang pinakamalaking crowd na naitala sa history ng FIBA World Cup. Yung record na yun sa FIBA World Cup history ang tatalunin natin dito sa arena natin. Sa tingin ko, ito na yata ang pangdepensa ng kahihiyan natin kung sakaling matalo tayo dito sa Group A ng FIBA. At least man lang may pampag-good vibes tayo dito sa pagkatalo natin. Pagpawi ng kahihiyan at kalungkutan natin. Kasi parang i-break yata yung record na yan. Biruin mo, aabot ng 55,000 ticket sa dome natin na ngayon pa lang sold out na ang lahat. So kung matalo tayo dito sa tatlong laban na yan, yung Angola, Dominican Republic at Italy, simba ko lang. At least sa paramihan ng crowd, panalo na tayo. Kasi na-break natin ang history ng FIBA na paramihan ng crowd sa FIBA World Cup history. So kung matalo man tayo, walang basagan ng grip. Sa pang-defense mechanism na lang sa sarili natin. Palitan na lang natin ang ating kalungkutan na at least sa 55,000 crowds na to, malaking tulong na to sa ekonomiya natin. Lalo na parang naging tune-up games na natin ang kahihiyan natin sa controversial ng turismo natin ng Love the Philippines. Makontento na lang sana tayo dyan. Panalo na yan. Rock and roll na tong tanan mga bay. Sa ilang niyon mo na yun ang bubat. Lipan ang narhimarat, bidagsang ang lipat-lipat. Samtang nagkayamukat,